Diskartech to Landbank Money Transfer. How to send money from Diskartech to Landbank online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, nandito ko sa Landbank iAccess account ko or Landbank Online Banking. And ang maganda pag meron kang Landbank Online Banking or Landbank iAccess, pwede mo agad makita yung balanse mo gamit lang yung cellphone mo. So dito yung balance ko is 3,000 pesos. And ang plano ko is mag-transfer ng pera from Diskartech to Landbank. So dapat yung balanse ko dito is madagdagan after na ginagawa kong pag-transfer from Diskartech. So i-check na rin natin kung magkakaroon tayo ng issue sa pag-transfer from Diskartech to other bank. Like for this one, Diskartech to Landbank. Or magiging mabilis lang ba yung pag-transfer ng pera or yung pagpapadala natin is mag-reflect agad sa Landbank online account natin. So proceed na tayo and i-open ko na yung Diskartech account ko. So ito siya. So mag-login lang ko gamit yung PIN ko sa Diskartech. And ito na. So meron akong current balance dito na 1,400 pesos. So ngayon magka-transfer tayo ng pera from Diskartech to Landbank. So tap ko tong transfer. And by the way, kung wala pa kayong Diskartech account or hindi pa rin kayo nakakapag-register sa Landbank iAccess katulad ng mga pinakita kong accounts kanina, meron akong ginawang step-by-step tutorial guide kung paano mag-register sa Landbank iAccess and paano na rin mag-register sa Diskartech. You may click this link sa taas to check that video. So going back, meron tayong 4 na option dito. So ang pipiliin ko is yung sa iba pang bangko o mobile wallet, itong pangatlong option. And then yung transfer to naman, kukumpletihin ko tong information na to. So for select a bank, piliin natin dito ang Landbank. So ito siya, Landbank of the Philippines. And then lagay ko dito yung account number sa Landbank na pagpapasahan ng pera. And also sa name or unang pangalan, kung sino yung owner ng bank account na yon sa Landbank, yun yung ilalagay natin. So kumpletihin ko lang to. So, nakompleto ko na siya. Meron ng account number and kung sino yung owner or yung recipient and yung amount is 101 pesos. So, tap ko na itong susunod. And i-confirm lang yung details, making sure na tama lahat ng info, especially yung account number. And also, nakalagay dito na yung service fee is 0 pesos. Ibig sabihin, libre pa yung pag-transfer ngayon. Pero sa inyo, by the time na pinapanood nyo na tong video na to, possible may charge na yung pag-transfer from Diskartech to other bank. So, double check nyo na lang dito kung magkano yung service fee kasi madededuct yun sa balansa nyo sa Diskartech aside dun sa amount na ipapasa nyo nga. So, okay na tayo. Na-double check ko na lahat ng info. So, tap ko na yung confirm. And hintayin ko lang yung code na isi-send sa phone. Ito siya. So, enter ko na. And processing na siya ngayon. And ito na. So, may confirmation na successful na yung pag-transfer. Meron ditong part na transaction ID. Sa akin, naging best practice ko na i-save yung screenshot nung transaction na ginawa ko, which is kasama dun yung transaction ID. Just in case kasi na magkaroon ng issue, let's say, nabawasan yung pera sa Diskartech, pero hindi nag-reflect yung pera sa kabilang account dun sa pinagpadalhan natin. Pwede tayong mag-report sa Diskartech and i-check kung ano yung nangyari and mag-request na rin ng refund. Hihingi nila tong transaction ID or yung proof ng transaction and provide this screenshot na may kasamang transaction ID as proof ng transaction na ginawa nyo nga yung pawn transfer online. So, okay na tayo. So, balik na ako sa homepage. And nabawasan na yung balance ko sa Diskartech. And dito sa bandang baba, sa recent activities, meron ditong naka-red na negative 101. Ibig sabihin, nabawasan na nga ng 101 pesos yung balance natin dito. Ngayon, ang gagawin ko is punta na ako sa Landbank iAccess account ko. And 3,013 to. So, refresh natin. And ayun na, so nadagdagan yung balanse natin dito sa Landbank, naging 3,114 pesos na. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyong i-check. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Sulu from Invest Library. Until next time, bye-bye!